Ako po si Vladimir B. Mutya at ang division ko po ay sa Misamis Oriental at ang sports ko ay Arnis. Pangalan ko ay John Blaze J. Sandoval. Division ko ay Misamis Oriental at ang sports ko ay Arnis. Ano yung mga naging preparations nyo para sa palarong pabansa 2025? Nagja-jogging kami ng 10 rounds sa malaking oval, 18 minutes at palagi kaming gumigising ng alas 4 ng madaling araw at natutulog ng 9 ng gabi. Since dati kang MVP, ano yung mga preparations na ginawa mo para makamit ulit yung MVP? Goal mo bang maging MVP? Nagbalik-balik ko og review sa amo ang anyo na mo og ning may jogging sa amo ang oval og mag exercise po kami. Since dati kang MVP, nakakaramdam ka ba ng pressure ngayon? Naka-MVP ka din ba? Kasi yan. Last year? Last year. At ngayon? Wala. Since dati kang MVP, nararamdaman mo ba yung pressure? Wala. Wala ka na. Kampante ka na ba na makukuha mo ulit yung MVP? Po. Ano kayang klaseng mga training yung ginawa mo para masabi mo sa sarili mo na MVP ako ulit? Intensive na mo na training. Ano naman yung palaging sinasabi sa inyo ni Coach? Aim lang sa goal niyo at dili iunang put God in the center first. Sir ang uban. Ang tawag sa coach na mo ay dapat iuna ang God o siya ray bahala sa amo ang lawas niya. Message na lang sa mga parents. Thank you kayo kay gi-supportan ninyo bisag wala mo dari pero kabalo ko nga nag-support gyud mo sa ako bisag layo kay mo sa ako nagasali gyapon mo nga maka-medal ko karon nga dula. Thank you kay sa akong parents na pagsuporta sa ako og dakan kayo og dakan kay sila gipagbuhat sa ako na mayo na pagdisiplina sa ako na dakan kayo og nga mali akong gipang buhat og pasalamat lang gid ko sa ila na ila kong gisuportahan. Ano yung pakiramdam na naka-gold kayo last year tapos naka-gold ulit kayo? Pressure kaayo kay dahil kay kontra na gabi kay kakusog og ning ngulba ko kay MVP ko last year na pressure kaayo kay adlok ko na kunin na dili makagol pero